Salamat, Panginoon, sa iyong puna. Diyos marahay na aldaw sa Indugabos mga tugang. Ini po si Father Boots Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi sa satuyang programang Marahay na Hapon. Kumusta ka mo ngunya na aldaw ng Biyernes mga tugang? Madalion talaga ang panahon, no? July 9, ano? Talagang madalion, ano? July 9 na tulos. At sabi nga ni, nasa 7th month na tayo. Okay? 7 months. So, hindi ba, there are only 12 months in a year. So, pirang bulan na sana yan. Disyembre na naman. Ano? At talagang si-celebrate na naman so Christmas mga tugang. Anyway, si Father Boots, miski na ipapasko, niriregaluhan ko kamo. Grabe ka ba, Father? Anong iririgalo mo sa Moya? Alam mo, ang iririgalo ko sa Indo, bagay na nababakal. Ang mga inspirasyon ni Father Boots. Kaya ngunyan aldaw, si Father Boots nag-record igwa kong meeting sa tiyan. Ano? Alauna din eh. Pero ang gusto kong gibuhon, miski nga ni ako live ngunyan, makatao ako sa Indo ng regalo. Ang regalo ko, permi kang pakusugon ang sa Indong paglaom. Pakusugon ang sa Indong buot sa kabila ng igwa kita ning pandemya. Hanggang sa ngayon, igwa pa bagay ng COVID-19. Ano? Pero sa kabila niyan, makapangyarihan po ang Diyos. Simply, put your trust in God's power. Hindi doon sa man's power or world power, but in the power of God. Sabi nga, entrust everything to God and He will support you. No, there are many things in life that we cannot really explain because life is a mystery. And there are also mysteries in God. No, yan po ang talagang inspirasyon ni Father Boots sa Indugabos. So anyway mga tugang, bago kita magpadagos ka sa tuyang programang Marahay na Hapon, pinabati ko po kay Gabos, ano? And of course, ang mga taga nagdadawog sa tuya, siyempre, ang mga nagdadawog niya sa Rapurapo, si Alvin, ano? Alvin na taga Rapurapo. And then yung taga San Miguel din, si Sinaida, okay? At suagum niya. And si Roy Kadag, nayaon niya sa Sorsogon. And of course, si Marian Barrios, ano? And then si Emilita, ano? Yaon, nagdadawog din niya sa DCGB News Online. Okay? And of course, si Malu de Vega, ano? Na yaon sa, yaon duman sa Bacolod. And of course, ang sa kuyang kaibigan na si Lulu Nava, na nagdadawog permiyan nasa Malabon. And of course, si Sally ng Sorsogon. Ano? Of course, ang sakuyang mga pinsan. Ano? At lalong-lalo na ang sakuyang pinsan na nasa Japan, si Manay Baby at si Manay Tony. Yung ganyan, kita muna ay mga sa tuyang paboritong pangajion na memorary. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami
sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19 upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin na taga-subaybay ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin. Dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban. Lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga kaibigan, sa tuyang ng ipadagos ang sa tuyang pag-uurulayan ngunyan magayunon. Ano? Sinasabi ko nga, actually nag-post ako sa Facebook ko, Boots Bombase OP, sabi ko, let us keep our faith burning no matter what. No? Inimportante lang sa panahon ng patakot ng pandemya. Dapat, sige lang. Sabi nga sa Tagalog, may tiyaga. Tiyaga lang. Sige lang, tiyaga. Kung hindi ngayon, bukas o sa makalawa, darating yan. Kaya wag lang tayong panghinaan ng loob. No? Kaya importante mga tugang yan kasi ang Ebanghelyo tangunya na aldaw, talagang nagsasabi sa tuya na endurance. No? Endurance matters. No? Ang ibig sabihin ng endurance, tiyaga lang, tiyaga. Importante, alam mo, siguro kung di ako nagtiyaga, dahil ako naging padi. O siguro, hindi ako nagtiyaga mag-adal, dahil ako naging cum laude. Grabe yung father, ha? Importante yan mga tugang, tiyaga lang. Kasi, gabos na bagay digdi sa daga. Nadadara yan sa tiwala at tiyaga. Kung di kang tiwala, yun na nga, importante yan eh. Kaya sabi ko, let us keep our faith, yung tiwala, burning. Na parang kalayo. Sige lang. Sige nang sige. Maabot man iyan. Kasi alam mo, di ka man talaga pababayaan ng Diyos. Yaon permi iyan. Ako permi, minsan nangyari sa buhay ko man na, minsan, Lord, at ano ba nangyayari? Well, don't take it seriously. Ang importante mga tugang na di ka pababayaan ng Diyos. Yan ang perming, alam mo, sa buhay kong pagkapadi, kada ako naman akong napag-agihan. Miski nga ni, bako akong buhay padi, kahit pang elementary ako, high school ako. Kasi, inaapi ako minsan, pero ang nangyari mga tugang, ang ginigibo ko, Lord, naniniwala ko naman na di mo ako pababayaan. Totoo mga tugang, di man na talaga ako pinababayaan ng Diyos. Miski nga may mga tawang nauuri sa imo. Kada ako lang experience ko sa buhay kaya itong di ko malingawan. So, binakal ako ni mamang magayuno na tsinelas. Ano mo sa itong classmate ko? Nauri siguro, pagkatapos, ang ginawa yung tsinelas, kasi nag-adal din po ako sa public school. Nag-tsinelas lang ako. Dahil ako nagkasapatos. Mga tugang? Tinabak niya. Siyempre, naghibi ako. And then, sinumbong ko rin sa teacher. Pero alam mo, ano nangyari? Hayaan mo, tsinelas lang naman yun. Siguro, nainggit lang talaga. Kasi ako may magandang tsinelas. Siya daing magayon na tsinelas. Tsinelas, mababa ka lang naman yan eh. Pero alam mo mga tugang, si Say ang masaya ngayon.
Oo. Yun, talagang di ka pababayaan ng Diyos. Dakol, kaya nga lang nakatape kita ko niyan eh. Sana magayunon ka mo makapag-respond. Ano? Sana ano ta na talagang sabihon ta mga tugang na dahil talaga nagpapabaya ang Diyos. Ano? Sa tawong may tiwala sa iya. Yan. Magayunon ni mga tugang, self-confidence. O halimbawa, kitong elementary ako sa high school. Siyempre, ninenervyos ka rin. Ako naging contestant permi sa oratorical contest. Declamation, elocution, saka hindi tinatawag natin extemporaneous speaking. So, tatawagan yung topic pagkatapos. Siyempre, minsan, nangluluya din ang buot mo. Halimbawa, kinukumpara mo kaya ang sadiri mo sa ibang tao. Yan. Sa rosa ng leksyon na talagang natutunan ko mga tugang, never compare yourself with other people. Okay? Because you are unique. Ikaw, unique ka. Ang Diyos kasi mga tugang, di maning photocopy. Bako kitang carbon copy. No, gabos na tao ay may kahinaan, mayroon din tagumpay, mayroon lakas. Ganun po yan. Hindi lahat naman sa tao lakas-lakas ng lakas. Hindi rin. Tanggapin lang natin na may kahinaan tayo at meron tayong lakas. At sasabihin ko sa inyo mga tugang, based on experiences, ang anumang lakas mo, when you have discovered your skills, your talents, pakusugon mo. Kasi you have to develop the weaknesses that you have. Simply, ang sikreto ko dyan mga katugang, simply be aware of your weaknesses but do not develop your weaknesses because mahina ka talaga doon. Develop the potentialities, develop kung ano ang meron ka, anong kusog meron ka, strength. Sabi nga, yung discover your strength. At syempre kung anong kagalingan mo, gagaling ka. Kasi kung ipopokus mo ang kahinaan mo doon lang sa mahina, talagang hindi pwede. Sabi ko nga one time sa Indo, di ba? Pag may examination, ano ang una natin sinasagutan? Ano ba ang mga questions na dapat mong sagutan una? Yung bang mga questions na difficult, yung mahihirap, o yung mga questions sa exam na madadali? Alam mo, if you focus on your weaknesses, yung mga kadipisilan sa buhay, madidipisilan ka. Kaya nga di ka mag-focus dun sa madipisil. Mag-focus ka duman sa kaya mo at suara mo. Pag aram mo ito, pagkatapos kaya mo, o di tama talaga ang sagot mo, di nakasagot ka na kaagad. Halimbawa, there are 50 items. Ang ginibo mo, di ka nag-focus duman sa mga aram mo na questions. Di mo na ansiran. Kasi nag-focus ka o nag-focus ka, haluyong ka duman sa weakness mo. O di mo na nga nasagutan, na zero ka pa. At least kung halimbawa, nasagutan mo yung mga easy questions, yung mga aram mo, di at least nakakuha ka na. So out of 50, nakakuha ka ng sabihin natin ng 35. O di okay na ito. Kasi dahil mo halimbawa, nakakuha ka ng 40, magayon na ito. Kaya nga, sikreto sa buhay mga tugang, dahil ka magpara-focus sa mga negatives. Dahil ka magpara-focus duman sa mga weaknesses mo. Kaya magayunan anong sinasabi ng Panginoon? Magtiwala. Alam mo, minsan sinasabi ko sa sadiri ko, Boots, bakit ka magdududa? Bakit ka manghihina na ang Diyos mismo ay nagpapalakas sa iyo? Tinawag ka nga ng Diyos, nagtitiwala nga sa iyo ang Diyos Totoo nga, sabi ko nga si Father Boots Pumbase, bako man talagang sabihin natin banal o santo. Tao po ako, tao. Pero pwede tayo maging santo. Kaya nga, ang magayon, i-focus mo na ang Diyos nagtitiwala sa kuya. Okay? Even at this moment, as a priest, God believes in me. At sinasabi ko nga sa sarili ko, who am I not to believe in myself? Sisay naman ako hindi magtitiwala sa Diyos. Alam mo, malaking factor po mga tugang ini sa kuyang buhay. Kaya itong naglawag ako sa media, haluyo na 41 years ago. Alam mo, dahil sa tiwala sa kuya ni Father Sunny Ramirez,
siya po ay sarong Dominican. Ha? Na siya po ay naging radio station manager ng Radio Veritas doon sa Fairview pa. Ano? At the same time si Father Larry Faraon, OP dati, ano? Pero bako na siya naging OP. May they rest in peace kasi ninduang iniho ay sumakabilang buhay na. Alam mo ang ginawa ni Father Sunny? Puts, kaya mo yan. Kaya mo yan. Nagtiwala sinda sa kuya. Si Father Larry Faraon, nagtiwala din sa kuya. Alam mo, pag may nagtitiwala sa imo, lumalakas ang loob mo. Okay? Father, hindi naman pa ako marunong magtagalog kasi Bicolano talaga ako noon. Kasi noon, pinagtatawanan. Pag nagtatagalog ka, pinagtatawanan ka dito sa Bicol. Pero ngayon, talaga, tingnan mo, hanggang ngayon, hindi na rin ako makapagsalita gaano ng Bicol. Nasanay na ako. Kasi pumasok ako ng 1975. 1975. So, nang pumasok ako, edi talagang halos Tagalog na ang aking ginagamit na salita. Ano? So, but anyway, gusto ko pa rin balikan ang sakuyang pagiging Bicolano. Kaya nagtatarampa man akong Bicolano. Bicol, mga tugang. Bicol! Bicol ka lang, kalmado lang, Father. Yan ang importante sa buhay. Ano? Magtitiwala ka sa sadiri mo. Dahil may mga tao dahil man magtitiwala sa imo, iinsultong ka, hayaan mo ang gawin, takpan mo na lang ang ang tenga mo. May mga tao talaga minsan mag-uuri sa imo, sisiraan ka, hayaan mo, pabayaan mo, di mo paradagugon. Ang problema kaya sa tuya, paradangog ta ang mga taong daindata. Di, naapektahan ka. Ang importante magparadangog ka sa mga taong nagtatao sa imo ng kagayunan, karahayan, kakusugan, mararahay ka pa. Ikaw paradangog ka ng mga maraot na mensahe. Nagdadawag ka sa mga maraot na mensahero, paninira, panghihina, kakatugang, maluya ka talaga. Kaya nga maraming salamat ako nagiging mensahero ng kagurangnan. Digdi sa estasyon kang DCGB. At gabos sana kita maging mensahero ng kagayunan. Okay? Dahil na tawag paradangog kang negative. Dahil ka paradangog na, ay dahil mo kaya yan. Kasubagong aga, pakagising mo. How many negative words did you say to other people? Kaya ang sabi ko nga ang importante, let us always inspire. Okay? Magbigay ka ng inspirasyon. Kaya sa tuwing programang Marahin na Hapon, sa rining programa na nagtatao ng inspirasyon, hindi lang informasyon. Saan? Bakit nagtatao ng inspirasyon? Dahil ang sa tuyang hugot ay hindi yung salita ng tao, kundi yung salita ng Diyos. Kayo rin ang salita ng Diyos ngunyan. Ang salita ng Diyos hali sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 10, talata 16-23. Kasi nga sa panahon ng pag-uusig, sa panahon ng pang-insulto, talaga dapat magtiwala tayo sa Diyos. Kasi the first 300 years of Christianity were years of blood. Many Christians were persecuted by Nero, by Decius, kadakol mga Romanong emperor. Talagang sabi nga ninda, may dekreto sinda. Christians should not live, should not exist. So, ginagadan sa mga Kristiyano. Pero sa kabila na yan, the blood of the Christians, because many were martyred, ang mga dugo kang mga Kristiyano were the seeds of Christianity. Sa naging binhi, patayin natin ang mga Kristiyano, parang wala ng Christianity. Alam mo, hindi nangyari yan Bakit? Hindi ka naman talaga pababayaan ng Diyos. In fact, dahil sa maraming pinatay ng mga Kristiyano, yung mga Kristiyano nga ay naging martir. Ang ibig sabihin, mga bayani ng pananampalataya. Magayunan mga tugang Kaya huwag tayo dapat panghinaan. Kasi may mga tao na talagang gusto nilang sirain, tapusin
ang Kristyanismo, pero hindi po pwede. Hindi talaga pwede. Para ba po na yung tubig ng dagat ilalagay mo sa balon? Ano pwede? Pwede ba yon? Pwede pa yung tubig ng balon ilagay mo sa dagat? Hindi pwede. Sa tinatawag natin na by extension, hindi pwede yan. Kasi ang Diyos makapangyarihan kaysa sa tao. Bakit? Sino ba ang lumikha ng Diyos? Wala. Pero sino ba ang lumikha ng tao? Ay ang Diyos. Kaya mga tugang, dainangad kita pababayaan ng Diyos. Kaya sa panahon ng may pagsubok, sa panahon ng may pandemya, minsan talagang masasabi natin na bibigatan na tayo, sumusuko na tayo. Isipin lagi natin, may Diyos na kasama-sama natin. God is with us, Emmanuel. Anyway mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. Jokep Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. Jokep Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat kong di Congressman Fernando Di Caunedo na kami. Iniwan niyang produktibo, at mabalos man sa
Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Kay mga tugang, balik po kita giraray sa satuwing programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombase, OP, ng University of Santo Tomas, Legazpi. At sa tuyang aning pinag-uurulayan, ang magayuno na topic na huwag tayong panghinaan. Ano? Palakasin natin ang ating tiwala sa Diyos sa kabila ng mga pangyayari sa buhay. Ano? Meron talaga tayong lakas, yung lakas ng loob sa kayong galing sa loob. Ano? Yan naman ang importante sa buhay kasi si Kristo hindi naman nagsabi, okay, sumunod kayo sa akin and then walang paghihirap. Kalokohan yun. Ano sabing, sumunod kayo sa akin and I promise you garden, red rose garden, whatever. No, ang pangako ni Kristo, pag sumunod kayo sa akin, ito lang naman I will give you eternal life. Okay? I will give you eternal happiness. Yan ang pangako ni Kristo. So, hindi naman, remember, God does not promise us a rose garden. Okay? Pero tingnan natin sabi, kahit nga ni ang rosas, may tinik. Pero kahit nasa kabila ng tinik, magayunon pa rin ang rosas. Nga lang, ang ibang tao, ang tinitingnan sa rosas, hindi yung bulaklak. Ang tinitingnan ng ibang tao sa rosas, yung tinik. Kasi sinasabi, ay, ang ganda sana, pero ang focus niya ay ang tinik ng rosas. Alam mo, sa buhay, depende sa focus natin, sa paningin natin. Dapat tingnan natin yung kagandahan ng bulaklak, yung rosas, kaysa sa tinik. Ikaw ba, tinitingin mo ba ang tinik ng buhay mo o yung mga nangyayaring kagandahan sa buhay mo? Alam mo, sabi ko nga sa inyo mga tugang, sa mga sikreto ko kung bakit ko napapagtagumpayan. Hindi man ako talagang mamagaling may mga problema po ako alam mo, ang importante napapagtagumpayan ko yun. Dahil, sabi ko, ay hindi ako pababayaan ng Diyos. Tatawan ako ng Diyos ng kusog. Tatawan ako ng Diyos ng grasya. Dahil nga, mahal ako ng Diyos. Kaya hindi ba sa program sabihin natin ito bago tayo magwakas. Mahal ako ng Diyos. Anak ako ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Yan parang sinasabi natin, nagpapagirumdom. Ano? Kasi ang Ebanghelyo tango niya mga katugang ay nagsasaad ng maaring kahinatnan ng mga nagnanais sumunod kay Kristo. Yun talaga naman ang Ebanghelyo.
pagkahirang ni Jesus sa kanyang 12 alagad, isinugo niya sila at binigyan sila ng kapangyarihan upang maisagawa ang misyon iniatas niya sa kanila. Pero sabi nga kasuhapon, mga tugang, hindi lahat ng mga tao tatanggapin ka. Ang iba naman, hindi ka tatanggapin, tatanggian ka. Okay? Pero hayaan mo lang kahit tanggian ka nila, ang importante tinatanggap mo ang sarili mo at tinatanggap ka ni Kristo. Yan ang maganda mga tugang. Hindi yung dahil tinanggihan ka ng kaibigan mo, tinanggihan ka ng mga mahal mo sa buhay, wala ka nang magagawa. Ang importante kahit tanggihan ka nila, hindi ka tinatanggihan ng Diyos. Bakit? Ang Diyos pa rin ang may huling halakhak. Yan ang importante mga tugang. Sa kabila yan, kahit na insultong ka ng ibang tao, na ang the last say ay ang Diyos pa rin. Okay? So yan ang importante mga tugang. Huwag tayong panghinaan ng loob. Okay? Subalit ang pagbibigay sa kanila ng kapangyarihan magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling sa mga may sakit ay hindi nangangahulugan na maginhawang buhay para sa kanila. Hindi ba? Hindi naman, sabi ko nga ni Kasubago, hindi ba? God never promised us, or Jesus never promised us a rose garden. Okay? Every roses, may tinik po yan. Okay? So, importante, tingnan natin the good side of life, hindi yung bad side of life. Okay? Sa katunayan, maraming haharapin tayong pag-uusig, pag-insulto. Nagsabi nga sabi nga ni Nero, patayin natin ang mga Kristiyano. Mawawala ang Kristyanismo. Hindi rin Marami sinasabi, patayin natin mga Katoliko, mawawala mga Katoliko. Hindi po. Marami na Bakit hindi mawawala? Kasi po, ito po tinatag ni Kristo. Okay? Kahit siraan natin ang Katoliko, dahil po tinatag ni Kristo, hindi po masisira. Tanda natin, anong ginawa ng Diyos, hindi masisira ng tao. Pero yung ginawa ng tao, masisira po yan. Okay? May nakita ba kayo na yung Turi ni Babel? Gawa ng tao yan. Okay, yung Titanic na lang, maliwanag yun. Titanic, gawa ng tao. Ano nangyari sa Titanic? Nawala ba ang yabang-yabang pa ng mga tao na sabi nila, talo namin ang Diyos. Ano nangyari? Nalunod ba kayo yung Titanic? Okay? So yun. Kaya nga, gawa ng tao. At ang gawa ng tao ay may hangganan. Hindi yung gawa. Kaya importante, gawa ba ng Diyos? Acts of the Apostles, mga tugang, magayon ining sinabi, ining naapod na Gamaliel Principle. Alam na ito mga tugang na sila, Pedro, ay talagang naggibo ng karahayan. At ano mo ang sagot ni Pedro? Inuusig siya kaya itong panahon nila, ang mga Kristiyano talaga inuusig. Anong sabi ni Pedro? Ang kanyang respond, we ought to obey God rather than men. Okay? Sabi, the God of our fathers raised up Jesus whom you slay and hang on a tree. Okay? Pero magayunin mga tugang sa Acts of the Apostles, chapter 5, verse 34. Okay? Then, Gamaliel stood, a doctor of the law, a high priest in reputation among all the people, and he said to them, take heed of yourselves, what you intend to do as touching these men. For better these days rose up, okay, boasting himself to be somebody, to whom a number of men, about 4, okay, magayon din sinasay, after this, rose up Judas of Galilee all the days. Ini mga tugang, nangangahulugan na yun, sinasabi niya, if it is for God, okay, wala tayong magagawa. Okay? So, ini ang sinasabi na, but if it is of God, we cannot overthrow it. Okay? Sa chapter 5 of the Acts, verse 34. Okay? Hindi talaga natin pwede kalabanin ang Diyos. Okay? So, magayon ang Gamaliel Principle. Sabi niya, if it be of God, you cannot overthrow it.
Okay? Magayunon mga tugang. So, totoo yan. Kahit na gustong gadanon ang gabos ng mga Kristiyano, na ibaga nawara ang Kristyanismo digdi sa daga. O yun, importante mga tugang. Kasi dahil man talaga pababayaan ng kagurangnan. Kaya kung ikakaagtaan sa buhay ng mga tugang, na miski nga ni igwa kitang kahinaan, dahil kapababayaan ng Diyos. Okay? Importante mga tugang na permi kitang mag-arang sa Diyos. Dahil kita pababayaan ng Diyos. Ngunyan, tatawaan ko kayo na magayon na kanta o kansyon that we have to overcome evil with good. No? Sige sa mundong ini, kada ko talagang maraot, pero let us overcome evil with good. Dahil kita dapat magpadaog. No? Sabi nga ni, ang importante, kung maggibo sa nakata ning karahayan, kasi magbubunga lagi ang karahayan ning kaugmahan. Pero ang maraot, dae iyan magbubunga ning karahayan. Kaya atin pakinggan ang magayuno na awit, Overcome Evil with Good. Has anyone ever hurt you? Did you feel like hurting them back? The Bible tells us to be good to our enemies and not to act like them, because only goodness can overcome evil. Romans 12, verse 21. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Do not be overcome by evil. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Do not be overcome by evil. With good, with good. Overcome evil with good. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Do not be overcome by evil. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Do not be overcome by evil. With good, overcome evil with Do not be overcome by evil. Okay mga tugang, sana nabigyan ko kayo ng lakas loob kasi let us overcome evil with good. Dapat matapagtatagumpayan natin yan pag tayo naggigibo permi ng karahayan. Kaya ngayon, marhay na hapon, hindi ba? Overcome evil with good. Dapat kita maghiganti. Yan mo na ang Diyos. Our God is our vindicator. Yan. Now, I like to share with you there are 13 ways to overcome evil with good. Okay? Paano yan mga tol? Papaalala lang. Number 1, focus on the good rather than the bad. Yun. Kadalasan kasi pinopokus natin ang kasamaan. Dapat hindi, i-focus natin ang kabutihan. Ano? Because God wants us to keep our minds set on things that come from His perfect nature. Not the imperfect substitutes that world offers us. In other words, stay focused on what He has in store for us. Remember that He has already won the battle. Okay? Patatagumpay tayo. Number 2, do not let evil overcome you. Okay? How? By overcoming evil with good. Okay? Remember, how can we overcome evil? Okay? Believe in God. Okay? So focus on the good. It is certainly important to focus on the good. But we should not let the evil overwhelm us and take our hearts. Okay, totoo tayong gabos ay makasalanan, pero sa kabila ng ating pagiging makasalanan,
may grasyang itinatao sa tuya ang Diyos. Okay? The sin nature present in the world is not powerful. Sabi nga ni San Pablo, where sin abounds, grace more abounds. Okay? Number 3, transform yourself into a vessel of God's will. So kita ay magiging kasangkapan ng Diyos. Okay? Sabi nga ni San Pablo sa taga Roma chapter 12 verses 1 to 2, I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by the testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. So importante nga, mga tugang, let us not be conformed with this world. Dapat bagay kita sa Diyos. Okay? Number 4, remember that God is always beside us and will deliver us. So mapapagtagumpayan natin yan. Sabi nga na sa Isaiah chapter 41 verse 10, fear not, for I am with you. Be dismayed. Be not dismayed. No? For I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you by my righteous right hand. So, talagang ipagtatanggol tayo ng Diyos. Number 5, we are already conquerors over evil. Sabi nga ni Saint John in his first letter, chapter 5, verse 4 to 5, nagpapagirumdum sa tuya, sabi niya, for everyone who has been born of God overcomes the world. No? And this is the victory that has overcome the world, our faith. Kaya nga, paano natin mapagtagumpayan ang mundo? Mapagtatagumpayan natin ang mundo sa pamagitan ng ating pagtiwala sa Diyos. Yan importante. Who is that overcomes the world except the one who believes that Jesus is the Son of God? So, simply by placing our faith in Jesus Christ, we have already overcome the world and can claim victorious promises of God. Totoo naman talaga because God has overcome the world. Okay, number 6, overcoming evil with good is a lifestyle. So ano bang ibig sabihin? A way of life. So dapat sa tuyang ugaliin na pag tayo ay inuusig, iniinsulto, at may mga kasamaan, ang isipin natin na permi kita mag-ibon ng karahayan. Sabi nga ni San Pablo sa mga Thessalonians, chapter 5, verse 16 to 22. Rejoice always. Okay? Mag-ugma talaga. Pray without ceasing. Give thanks in all circumstances. So mga nangyari sa ating buhay, sige lang mag-ugma, for this is the will of God in Christ. Okay? So do not despise prophecies, but test everything. Kaya dapat i-testing din natin yan. Number 7, ang sabi na mahalaga ni, the peace of God must rule in our hearts. Kaya nga yung katuninungan, permi sa satuyang puso. Okay? Paano yan? Be grateful. Be grateful to God. Okay? Tanda natin, God is not a God of fear or discord, but peace and unity. Okay? Remember this, when divisions and arguments threaten to disrupt your harmony with other believers, and choose to focus on gratitude toward God instead of spitefully working against each other. Kaya kita mga Kristiyano, di kita magpairiwal-iwal. No? Sasabihin natin, mali siya yan, mali. Dapat kung talaga ang sabi nga, ang tunay na reliyon, ang tunay na sumusunod kay Kristo, dahil siya naninira ni sarang tao. Okay? Dahil niya dapat sisiraan yung Katoliko, dahil niya sisiraan yung ibang tao, o dahil walang dapat paninira. Okay? How? Dapat pinimikitan nagpapasalamat. How? To overcome evil with good. Arm yourself with right tools to overcome evil. Importante mga tugang, iwan kita ng
ng sabi nga ng armas. Anong armas? The armor of God is familiar and reassuring passage for overcoming evil. Remind yourself daily that God is the only power strong enough to defeat Satan. And you can have the utmost assurance that this good will always triumph. Pagtatagumpay lagi ang kabutihan. No? Totoo minsan, sinasabi natin, ang kasamaan, in a way, temporary, magtatagumpayan. Pero not all. No? Sapagkat yan po ay may hangganan. Okay? Ano pa? Jesus has already overcome evil completely. Sabi nga ni St. John chapter 16 verse 33, I have said these things to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation. But take heart. Yan, pakusugon ta sa tuyang buot. I have overcome the world. Yan. Magayon ng mga tugay yan. And at sabi ni Kristo, Jesus is our victory. Okay? Romans chapter 8 verse 37. No, in all these things, we are more than conquerors through Him who love us. So talaga tayo ay mga conquerors. Hindi tayo mga Kristiyanong talunan, kundi tayo ay mga Kristiyanong nananalo. Hindi tayo mga Kristiyanong biktima. Kasi may minsan mga tao kasi victim mentality, dahil man pwede yan. Alisin natin yung victim mentality. Gawin natin yung super victor mentality. Because with Jesus, we are conquerors. Okay? So magayonon, sana mga tugang kadakol kitang naukudan ngunyan na aldaw na sa kabila ng mga pag-uusig, sa pang-insulto, sa kahinaan, pakusugunta mga tugang ang satuyang buot dahil hindi tayo pababayaan ng Diyos. Tanda natin, okay, by patient endurance, we will have our lives. Importante yan yung sinasabi ng Panginoon na di kita dapat manghina. Ang importante mga katugang, permi kitang nagpapakusog sa buot, sa pamagitan ng pagtiwala sa Diyos. Okay? Hindi tayo dapat manghina. Anyway, mga kaibigan, magdasal na kita na tabangan kita ni San Miguel Arcangel na labanan ang anumang masama. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalas po sa indugabo sa nanginanyog kan sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombase OP. Sana po ako ay nakapagtao sa inyo ng kakusugan ng buot. No? Keep our faith burning. Okay? So, keeping the faith burning. Okay? Because that matters. Okay? No matter what, ang importante, palagi kitang magtiwala sa Diyos because tatabangan kita ng Diyos.
Thank you very much. Magkirilingan kita giraray sa Lunes hanggang Biyernes. Ini po si Father Butch Bombasi OP na nagsasabing, mahal ako ng Diyos. Tutulungan ako ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat. Take care and I love you. Bye-bye. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate,